Oh, hello mga tropa. Welcome back. Ayan, meron na tayong 10-speed na cogs. Bagong-bago. It's so shiny. Nabili natin siya sa Shopee. Check out our last video. Andyan ang link sa description. So, ano ang next step? Siyempre, install na natin. What we need is a cassette removal tool, chain whip. First, ikabit ang chain whip, ang kontra sa pagbaklas ng lock. Pipigilan mong sumabay ang ikot pakaliwa ang cassette. Elevate ang wheel, not resting on rotors, iwas bengkong. So, sorry, medyo may daya. Nilawagan ko na off-camera ang lock para di tayo magbukang hirap sa camera. Unscrew the lock. And, tada! Pwede nang baklasin ang lumang cassette. Ang dumi! Yak! Naipong mga lupa-lupa sa ilang taong nakakabit lang siya dyan. Take note, taon ha. So, walang upgraditis si kuya. Linis-linis. Gumamit ng mineral spirits. Oh, in my case, paint thinner. Malang mineral spirits eh. Pang-loosen lang ng nag-cake na dumi. Punasan, matanggal ang mga dumi at residue ng mineral spirit o thinner. Maglagay ng grasa sa spline at sa thread ng lock. Hanapin mo yung index, yung maliit na gatla lang, maliit na spline. I-align mo sa maliit din na spline. Ayan, ito yung maliit na spline, ito yung maliit na spline. So, nasa 6 o'clock. Pasok. Pasok dapat yan ng walang resistance. Ayan. Swak. Okay, sa mga usual question, kung pasok ang 10-speed sa 8-speed free hub. In my case, naka Shimano 8-speed, 1132 cassette, no shims, yung hub na hindi ko na maalala pangalan. Pagsalpak ko, swerte. Swak to si ZRACE. 10-speed 1142, no mods needed. So, posible na mag-fit ang 10-speed na cassette sa 8-speed free hub mo, with or without modification. Wow. Merong torque spec 40 Newton meters. Hindi na kailangan ng chain whip.